Dali. Di ka naman makarasunta na ako na. Nahiling ko na. Puli kid. Maski gadanon muna kami di sa teritoryo me. Aya. Lama kami natakot kaya. Aray! Dalan man cellphone! Sugatan ng 35 anyos na babae at kanyang 73 anyos na ina matapos na barilin sa binti ng kanilang nakaalitang 71 anyos na lolo alauna ng hapon nitong linggo, Disyembre 7 sa kanilang lugar sa Purok 1, Barangay Busdak, Bakakay, Albay. Ayon kay Police Major Nino Aquiatan, agad na tumakas ang sospek matapos ang pamamaril. Sinisilip naman ang motibo sa krimen ng matagal ng hidwaan sa lupa ng sospek at ng mga biktima. Nagkiklaim lang si suspect na yung lupa is inherited niya. Pero yung totoo is under land dispute pa yon, pinag-aawayan pa yon, nasa court litigation. Nahuli ang suspect matapos ang 24 oras na hot pursuit operation. Nakuha rin sa kanya ang kanyang ginamit na hindi lisensyadong baril. Ang sabi niya na lang, nabili lang niya sa kaibigan niya na ayaw niya man i-disclose. Ayaw niya pangalanan kung saan niya nabili yung firearm. Pagkabalik namin ng station, outright, we request a firearm verification sa RCSU 5, yung Regional Civil Security Unit 5, because they are the agency para makapag-determine kung ito ba si person or si suspect is a gun holder or not. So, nag-response in return yung RCSU 5 that the suspect is not a holder of any firearm unit. Sa ngayon, nasa detention facility ng Bakakay MPS ang suspect na mahaharap sa kasong 2 counts of attempted homicide at paglabag sa Republic Act 10591 o ang Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa mga balitang Tatak, Bicol, Rose Bilista.